Alas 12. Nagdaya ti Diyos kung sangat ti natapir ng Espiritu ng nagkada kayong pinaiting ang dagat. Yaman tayo kan kanayin ti Diyos kaya nagkanan tayo kipirod tayo kilas-lasag tayo at ay sakat tayo nagsakat tayo nagintan at nangaragad ng kung palang tayo nagyay kablaaw ni Gargang itay na mananadawapat kada kayo magsap kinanagaputi ka asip ti Diyos tayo na itibagdagi yung nasangpan din na tayo ayaw ti Diyos isa panagdaya yung na espiritual na nangalat nila sa tagyaman tayo tanatong paltadiyan hanggang naibiling kinukuha na ang isot hanggang pangpasunod na ito yung may sa atin may sa tayo tayo ito hanggang kamanat-manat kibikin kirap sa masarakan yung surat na pustulunod ang nag-iistaan versikulo 4 magpatingay ti Diyos ng versikulo di nagbala na dito ay kanagsat nga hindi pang nakasulisod na mastersis pwede yung panti espiritu yung mastersis sa ipantay tatlo suutan na nagayunag at patapulo na ang daw kung nagpatapulo na rin sa mga kaya hindi na lumakas na yung patapulo na daw ang panagayunag na mag-ising kita niya ito na ng bigarlog kanalang dawatan nga tayo kita kung paling na pinangkay nagkonsunggat ng mastersos saan lang kung na natin pinakay ito pag-iyak ikaw kung na nag-iyak kung na nag-isasaw nagbabuti ng iwat Diyos hindi tinapay kakapsat kanya ito pakaipayan na yung nasabi niya isaw ti Diyos pakaipayan ng Espiritu tatlo man naman kakapsat basahan tayo iti surat ni Apostol Pablo kapitulo 15 ito ng mga Korinto Gilasan kayo ng Espiritu kuna na dito versikulo ng 40 damot bagbagi anay langitan kaya bagbagi anay dagaan yung may sa tidayag kaya tinay langitan at sa bayo tidayag kaya tinay dagaan kahit na rin kasawang kadap siya kaya di tinapang may paay ikinasa na itigay ting-ting tayo dito, nasasaw ni Diyos. Isa na yung may tayo mo ito espiritu tayo. Kaya, tanlang ako na naging pinatay ko pag-iyak ko tayo. Kagamin nyo lang sa parang pinagdata dito nilin, panagbigan tayo kasi may isa nalasag. Isagsaganaan tayo. Dahil kayo mapasungad mo diyan. Isa na yung espiritu na ito Diyos talaga. Kahit babae mo pinay pa ng ginunod kahit na sa una kasi matartaraunan bagyo na espiritu tayo kahit isuday ta ikinangitong da kada tayo hindi pagariyan ito na yung may sanggat nabati ko na na iyan Jesus nila sir tundong tayo kada tayo ito nagsakipan nakasalisod tayo yung maghanap na naman, hindi pa nag-tip-trip, ito na isa, santay ko lang ang malaki ng paayos. Ito lang yan, himay tayo, kung may masikino dito yung WhatsApp, ganito malapsan tayo, atong ganito para sa miso lang yung itinakmatatayo. Yan ka po, di kayo kinatake-care, ito pa mga dito yung WhatsApp, nakagten kayo. Ito tingalugan, ako yung tangarap, idatong ganito bagdari kayo. Akas aksabi, pinunod sa mga Diyos. Matungkal tayo, dito na natin yung di ko na natin tayo. At na naisurat, ang daydaya pati ato Diyos niyo, at isa't ipagserdiyan ko na kahit nangarap na sa mga dinagsan, hindi nagagsan kayo. Makasuligsot kayo, tumatatayo kung panunod kayo. Binaybay ang talita. Hindi ko itiadda na nakaisinturan di panunod tayo kung dirik na kayo di umay tayo pa nagserbi inturong na tayo naging pasaksaka tayo naging pinagin sa lugar
Tapno malis dyan tayo, bigay pang nakasulisog. Itinaysa kung maysa pero tayo. Pagkatang ron nga, nagkaraon tayo. Lagi tinapay nga matagin na yun. Saan nga tinapay ng kinan mo, palabas sa magmamanong oras pero mga tlaan. Kaya tayo nga tinapay na maala tayo dito yung kapsa. Laidulin. Kada yung nagputos-puso tayo. Kaya tayo pang nakaidulin na nagkakroon ng ano. Kaya kung matangan na sige alkal, natumakat tayo sa manan ng ako. Hindi tayo ito, na error, bagito ang damunod or nung itinay sa atin na isa karatan. Kamaroon mga kapsat itong kablao na surat ng Apostol Lucas. Is, parang taon na parang Lucas. Sino na dito? Kita kaya tayo na kita ay nakipulong at asik at ay timadali kapsat mo at di ka nagbibig kita sa ringgir nga at ay tumatangitlain. Ano na? Ito yung isang sa lubsog ko. Sa lubsog nyo kada kayo. Napinagpapalawin kayo ng kapsat kayo at ibig ko na ang damot pa kabagalalan kayo nga. Saan tayo na perfecto? Amin kayo at kabigay pa nagkamali kayo kapsat. Ng musika, ito yung instrumentong inaralig iti Diyos. Tapno mapapanaw ni kapsat mo, abay kitindasan mo nga rumidan. Yung di ko na ni Hermano Diyos sila in a nice way. Tapos kaya karamihan mo. Saan kayo buktawan? Tamabalin kayo papalawod, may kapsat tayo. Lulakit kayo, bigay pa ng isurong, karamihan kayo. Okay, ang tatanong mga rubali kayo ah. Mga lagi din takas pa yung kiaranit tayo. Kasi di kaya na asawa nila ikatantukuling ni matakitagsat mo. Ibinto ko na nagdaktod ko pasang mo dito na tahan. Kita ang tayo muna di magpali tayo. Sakpay tayo mapapalawin ko tagsat tayo. Anong nalintad kiaranit hindi may sabi may sana tayo. Mabalik tayo magkalawan. Ikagsat tayo ng aranit iti sa anong nalintad. Katigay katayo tinaranan iti Diyos at nung talintad kinasang pagsakay. Tatlo awater na, masayaan. Kung nasaan, ang nakagkitay sunod. Kaya pasaan tayo kay Moving Proterpio. Kapitulo 12, versikulo 1. Ang hindi magparanay kayo ng nagsak na yung parang papalaw. Ito na isang nagsak, yung parang isuro. Kapitulo 12, versikulo 1 na magpapalawan tayo ni kapsat tayo. Kaya tayo, magpapalawan na tayo, nakawatin tayo. Huwag tayo din ang babalaw pa tayo ni kapsat tayo. Lukurain tayo, kita ng babalaw lang saan tayo kahit kita isunaw. Nang inawat tayo, di ko na nabito yung propertyo na siya sinunan, gaya, kung na natin pan nakaisuro, ayaw din natin pan nakaampo. Yan, tinanggura, iti pa ng tugngar, naglog. May kinatrag, nasukir. Yan. Kahit naroon asawa nga awatin tayo di pa nakatugnar, awatin tayo di pa nakaisuro. Lagi awatin tayo nga di pasong tayo, di pa kamali tayo. Kung nasang tayo nawat, kadapay lagi kinapangato. Saan tayo mga kayat, di pa isuro. Yari ko ni Mami Arsing ito niya. Ito kita. Kami nanunak ang pinabalaw. Nakunan na niya. Iho, kana na lagi tangilyo ka, tumangwa ka pa, nakatumog ka na kanayan ko na na. Kamitlo na rin baka niya. Hanggang iginura. Thank you Mami. Nagkitang lupag kang alit ko. At at naulit pa lang na nagitlaw. Kaya may sumunod din nakasanayan ka na kanasta. Anong balbalin yun din kami? Natay na nga kumita ka lang itong tao. Kung nakatumo ka, yung tata na, nag-cut na yan, sabi na bala na. Isulti inaramat ito Diyos, tatlo na yung pagkurkura nga. Maitama. Kaya kinimani, thank you mami. Na iturad ko dito mga nga dibang area na
Iso natin naganda. Kasi magkumatarani din tayo na kapsat. Ano ba, panawin na tayo, isang kapsat tayo. Malakit di. Pakasursuruan tayo. Hawakin tayo. Kim adungan kaming kada tayo kapsat niya, bigay mo pinabalaw mo, kaburan na. Siyak lang nakikita mo. Yan. Ato ka na tayo dito. Ugali tayo. Ito pinabalaw mo, pinapsat mo. Tama mo na tayo yun, kumala ka niyan. Atong tayo, hindi pa nang babalaw ka lang siya. Nagsaya ato na ito. May limited tayo. Hindi akta. Nasaan mo nasaya at marami itinay sa atin na isa. Pero tayo, nabala na tayo. Nabala na tayo. Yun mo, kasama di pag nakabalin mga kumalong kapsat mong kapsat, palubusan na kamay kapituling at pwede panatam. Itong kasikado na magkita ito pasanggan na pwede panatam. Malapit sisingkat, kinanat, kapag pagpapuna natin kita, itamatam ito pasanggan, kapitikas ka, makipan ka ang malawag, ito pa na yung kapituling at pwede panatam, kapsat mo, kinanat. Huwag na yung kapsat, mas di ko na itantay tayo muna. Ito bang pag-ito sa beta nga kilawad. Iti may isang kapsat tayo. Kabilakot ka, taktakas ka, karamit tayo. Tatawit ka tayo kapsat iti at kilkilaw. Kung saan ka na makita iti aramit ka. Yan. At kung ka na tayo namas ka. O isan mo na isang kapsat, mag-aramit ko mo tayo ka. Dakay libak. Kilawad ni kapsat ko, nakakaro pa rin iti aramit ka. Tayo babalawin tayo ng kapsat tayo. Awan niya tulos, ito pakapilawan tayo. Sige, aramit mo na nakita tayo sa amin sa ating tayo. Hindi pa anak nga saan tayo nga aramitin, kung makita tayo ng kapsat tayo nga aramitin na saan nga nasaya, papaling tayo nga magbalaan. Awan ka na tayo niya kinarugit sa mabaling tayo nga bilawan ng kapsat tayo. Well, hindi ko na nirma, iritag yung mga nirma na in a nice way. Ang tayo pagpagkawa, tapos ginagkawan tayo, mga 15 noon, dapat tayo matuwan niya. Kung ano magpaga tayo kansap, nang hindi magpagalaw tayo, kansap tayo. In-inayadan tayo ito kanagsan. Saan nga kaslagi at nagtuturay tayo mamang kilaw. Hindi ay kinaamo ang dako mo. Itinay sa atin may sa tayo, bayatin tayo ito ng babalaw ka rin ito kansap tayo. Kung hindi mo ito itawang kinasaya, takayo ko na namang kitibunga adakos. Kat awang matikayo adakos, anong kitibunga nasaya at kananaragsak. Kung noon ay dahil kikaragsak. May kimaysa nga tayo, mailasin tayo, ito itibunga na. Nagtatayo mo at nga tao, mailasin tayo mo at ito ugali ito tao, pero ito sa una kang garanig na. Ano na yung isa o dito makata tayo, dito nga palangkwad niya. Yung pag-imon unang ay pag-ilasinan tayo, iti aramid, itinaysa na tao. Sa ato, tag-iting nalaing nagsaw matatak, hindi aramid sa damit nga aramidan. Yan. Ang kanayon na nga bilbil, makikimong kayo nga tinaminggo, ang tag-isay na kanayon mga lumangan. Saan ko mga anak ko yun, saan ko din ko yun. I-aramitin tayo. Hindi pakakitaan, hindi kinatao, hindi may sa para tayo. Saan nga di sao? Kung mailasin tayo, hindi kita tao nga agad aramid, itinaimbag, kung di at sasaulain. Yan. Ato, nag-itin yung pata nga nalangag sa yung iti-aramid ka nakasatsan damit na pungtungpalan. Bagbagaan ka dagito ka tao, yung iso dati dapat ng aramidan. Mayarin ka ni Jai kinanan ni Jesus ka dagito parisiyo. Napaawitan niyo kung ano natin ang taksyon na dito ka tayo ng tiramay yun, di kayo sagitan. Mayarin tayo ng tikastin yung kastit aramid, itinay sa tinay sa karatawagsak. Naging sa utay mo sa awang halitan at ng aramidan. Hindi tayo magpungpalan dagito at ang rin na ibagbaga tayo dito. Kapag mo at sa maanamitin tayo anong dagito yung mga maaagal na mga mga dito. Nagkasap tayo.
Hindi ko natin mais Kristos, kaya ikatala na, hindi ko na natin mais sa mga babae na nagkasap ko na natin, ikisuso na natin sa swak ko naman. Kaya natin sangkat ni mais Kristos, at ko na mga nagasgasap na tao, nga tungag ito sa aramidin na ina. Kung ang nagasgasap tayo sa tungag, nung hindi bagay tao magsasaan, ang saan niya aramid. Kaya itibay ito, panagaramid tayo magsak, panagiging at adal mo lang naging dito, igayan mo mailasin na pinasiasino tayo ni Kristo. Kaya tamot lang na tutlong anda tayo ikitan natin. Tado nag-ito ikagsap na ako na mga dapan natin na mga magkararamid na. Yan ay pagay ito ikagsap na hindi na isa na pamati, ikitan natin kung ano ang aramid na nakay. At nga rin na salang, ikitan natin na magayugan ito aramid. Igi na tayo nga mailasin. Dato ka na ito aramid, ito nga sa ating mga isa na ito. Kasi ito tayo nga ngayon na mailasin tayo, dato igi na. Kumara na ito yan. Lahutas na yan. Kapitulo 18 sa surat na Apostolhan, kanana. Kanana ni bersikulo ng Ados. Kat Judas, kanana ng yawat, timpuan ay diyan muna mo ito di abiso, kanamin agawa ng Isus, nagkimundang igay ka na dito adalan na. Jadi ang saat ilang pala na dito, kasano na natiliw ni Maestro Jesus. Napanday i-garden pigit si Mama. Na magdaan mo nilipas na dyan ang lugar, tapos sumusunod na bibig ko ni Maestro Jesus ng panagkarkaralan. Ang mga napanday guys, mga ipangulwan na nagitikat tayo ng tulitin ni Maestro Jesus. Apay na naaramid ni Judas. Hindi ang panganlato na ni Maestro Jesus. Kapula iga silang titirak. Kana tayo ngayon magkagabsa. Isukat tayo pati silang titirak. Kinaiga ang panagserbi tayo. Kita'y tingal daw. Gato mga kapsal, huwag na part-time mapanda. Kaya tayo ang tapay lahang nigay panagserbi. At pinayos sa Diyos. Hindi kayo naibilang yung panagbutas. Dapat, ipang pangrona. Kaya silang tinara. Hindi kayo kayo panagbunog dito sa kayo ako. So ano kasi kahit aramigin, ito may sakin may sarara tayo nagsito. Naibilang tayo ng butas. Tinla po tayo ni Maestro Jesus. Siga po lang yung tinigay. Silang ito pero kung yung tinatariga kayo, tilasak tayo. Timaysa nga tayo ito at inayos na tayo, napantay ko kasi dami parang patungan. Pinilintong aldaw, tigilin yung kabalsat, kahit napantay yun. Hinali ko na tayo, Maestro Jesus. Saan nga naiwasan tayo tawag sa kauray, hindi na kita apostol. Basta dinaramit ko tayo, umunan ni Judas, oray na apostol Pedro. Naramit naman tayo. Jadi, kung na apostol Pedro nga oray, as isasagana at kung na nga mangipaitibiyat ko. Ini yakin sungkat sa los presos. Kanagkinta si Mong Pedro kung na natin ito ka nagtaraog ti kabitan kung na nailipak nagpamutin na nitlo kung na. Maaramit tayo dyan. So ano, maaramit tayo matagita na kapsat. Ayaw. Panunutan tayo muna, sakbay tayo aramidan. Madumtang ka na tayo tayo ng sitwasyon mo sa ang panunod tayo muna. Ano ay tinangnang muna, ano tayo? Ijibyan, yun ang tayo pagtaraon. Kung may isa na rin sa mga spesas kada-kada. Yun ang nagro na ijibyan. Tayo pagtaraon ato madawat niya. Isa nga, ipang pangro na tayo kapsat. Nung matamon na tayo, may isa lang aldaw. May isa lang aldaw, titagtarigagayang ti ato ka na tayo. Ipang pangro na tayo muna. Di tayo pa nagservi tayo tinggan. Manulang oras mo, at nga panagtagaw tayo nagtingkag, karito sa tiyaga. Saan ba doon na yung mabayas?
ito po na ano, santay ko mga kapsa. Santay nga kalikutan, itiyak ka nga inahat tayo matari. Katunggal may sa kada tayo nga nagpapatin ko sa ating mga paikitari. Ako na tayo panad sa lobsot espiritu kada tayo na oray na may sakan, espiritista may takbog mga tan nagpagtas tayo si mong kukuhay. Kaya tayo nga. Ikalpasan na, nag-birthday ni Gayi mo, inawis na ka, ano bang ka? Nalipatan mo, hindi ka nag-birthday mo. Kaya, kanunong ka tayo manarap sa nagitibandanan, kaanapilin tayo, sakpay tayo ng desisyon. Kaya, danatin tayo mo muna, bigay. At kararap tayo kaya po ipain na kung maganda tayo bigay tamang desisyon na aramidan itinay sa atin may sa karatayo. Saan tayo ipairalin bigay, nabigay itinasap tayo, nabigay, bigay, espiritu tayo. Pag na ang ano napangka, itibay kayong abis nila sa kapsa. Agrag-ragsak, gilasag mo. Yung espiritu na yung agrag o matangapsa. Paano mo? Kanya tinagtumaan di ragsak yung rag-o. Pareho ba't lang mo? Di ragsak, may pahay pilasak. Ay di rag-o, may pahay to spirito sa di rag-o, pag nanayin nga ragsak din naman. Kaya po, tinungpal mo yung kariya na pilasak, nag-ragsak at ang pitla, mga lang oras. Kaya po, tinungpal mo yung kariya, at ang spirito, no, may gano'n yun. Rag-ul na nagdano ng ikianda ng mga pagkita. Bigyan tayo pa nagserbi. Pinay isa nga ito. Para kung di tinapay ka sa surat na gusto yung Marcos, bigyan nagasan kung na nga umal kung tulang. Kasanot yung panangagas na, tinugat na, ginapayag na. Yan, sinagid na gigila na kung na nakapagsaon. Natalin tayo dito agad sa hindi saan tayo pa nga nagpamati may sa tayo ba't nga tulong kang umali niya kasaan tayo pa nga nang nagag nagikisa sa iti ako so nagbaling tayo na tulong kaya po iti ayat na inawis na tayo na umay ang tingag kalikisa sa nakapigay na nalukatan bigay pagtindog may sa kanito. Saan tayo natulan? Malaksiglangan naging tutuloy tayo. Yan. Umay tayo dito ay pinagikap sa tayo ng physically present, mentally absent. May isang atulan. Naging tutulan kung ito. Dapat, tingnan na hindi na mawatan. Yung gato, i-ayat iti-Diyos ka na tayo. Inawis na tayo at kumalukatan. Kita nga pa nagtingad, kita makaurnong tayo kada sayat na sa saon. Kaya subay tamang kinapsat, itimang palintag kinaysa kada tayo. Kanang tayo punta nga, kung natin may sanap sa kawan na lintag oray na isa, may mapalintig tayo. Kaya po ito pa nagtingad, kada isa sa saon. Kaya mo, agad na kang kanayan kang atinggan sa Diyos. Ijay pamati at tubo, ijay puso tayo. Kaya ito nga pamati, iso ito pagkapalintigan, kaya pakaisalakanan, itinay sa akin na isa katatayan. Kaya may papanot iti umol, ikakapsat. Kasi ko na nga, isang kita nga ng pamati. Amo tayo ka din, may kasabati sa iti Diyos. Sampay niya. Sampay ka nga ng makapanot, ibila tayo. Sampay pa nga nagpamati din. Kasi nga naibilang tayo din nga tulang ka umal. Kasantay pa nga mo dagiti bandangan ka nagusan. Hindi ko na aral na kapo, hindi pa nangayos na kada tayo. Nalapatan, di pa nagdungit tayo. Ito na, di pa nagdungit. Sumarin na, di pa nagsaot tayo. Nakuha, kapag di pa nagdungit tayo, kapag di pang mati, kapag di pang mati tayo, may maatang tayo mo ititurad na ang sao. Isang mana. Isuday dyan, malupatan mo. Di pa nakaumol, itinay sa ating may sa kada tayo.
Wala kaya tayo ramsat mo na ikat, may tangapat na kaumal ka may sabi may sa atasin kayo tinulunggo at tumakdar na agsao. Tatlo bigay dila tayo mamarwaran. Panaerot na lang nga ipalikas, pero ito sa sawat yato. Minatan ka na yun. Nga mamatay ang takdat, isang manang waragawan tayo sa Diyos. Basta naigidila tayo mamarwaran na marwaran, bigay pang nakaumul na, kapitikas ta, manganay, bigay pang nagibalikas tayo, kalagit isa sa iti namin sa Diyos. Bigay tayo matang nga manik na naikatin niya pang nakatulang kan, pang nakaumul tayo. Naglawag niya, Ramsa. Kung adalang tayo ng pangatangarin ka lang siya, kasi na nag-riga. Kung agad-agad tayo ng pangayon ng titibyo ng siya, aming napandalan, aming naitid na surat ito, kasi na naglakan. Abay, napo ito ng itinamay sa Espiritu. Saan niyo ako na ang kakapsat na nalaingat ng ipalawag, nagikot, naawag ititulong ni Espiritu Protector ngayon mga ita, saan ko ng kabailan, ngay was-was na ito kakapsat. So, aktal talikang igay, panangbayabay kanyang Espiritu. Pwede ko napisurap na bigang ko pagdanagan, kanang ninyat isaway, pag-idagang, pwede kayo tamot lang oras ko na may tuktok. At palit tayo kakapsat nga, dagit isang tanga sanay nga tumaktagyan nga sa sabi pa yung butang hiling. Di kayo iti panunutan tayo ng tanay kakapsat. Kung makarwarang di dyan, kinauman tayo. At naman anay, di pa nakapaindag. Ito na sa atin may sa hero tayo. Nabati ko na. Ang damot sulat, ito yan. Marcos 8:35. Tinala na nga nasin katakita at ang kasi kaya ditimbang nga diti langit kung na nagasagkot kinong ipata kaya na sa yung malakatan. Hindi ko nakuha sa kang malakatanin, hindi pa nagdagdag tayo, kundi jay pag nakawarwar, bigidila tayo, tak na may katen nigay. At nga pang nakaumoy, hindi may sa akin, may sa akin na tayo. At kung na yung sa marunaw, at yung mukha na po ito yung sumarat ki 36, yung bilin na kadakwada nga dito kung may balaturay siya sino. Ngayon nakasano ti panang ibilin na, tas tamot nga tanda tirigtada ang nangiwara. Medyo yung bilin mga saan na po mga ibaga ka nagitikat tao. Tas saan na kaya ni Maestro Jesus niya mga maniging ay sunod, iti Kristo. Tapay, takayat na gabi ni Ramsa, tatayo na mismo. Hindi mga birong. Hindi siya sino tayo ito na may sa Diyos. Inikkan na tayo ng Tigundaway. Inikkan na tayo Tigundaway nga pamati ka ng sa. Yan. Ngayon, ata tayo lang ng pagpigay at pagkurang. Ata tayo ng nagsasukit. At palubusan na tayo mo ng mga waragawag karedi sa una dito. Ilugar nga ata nga naisitar na isukit ang tapos mo na ito na sa akin mesa kung ito na Disyembre kapalugaran tayo kung saan ko lang saan tayo mga epokpaw kumalita kalkalsada kasi kahit na sa na palubusan na tayo nagsao yung mga niwaragawag kaliti na yung bagang aramid na ito nag-Disyembre kung saan tayo mga aramidan kadagita saan yun ako nakita lang lansangan, saan ko ba nangasday. Mas kadagiti makikita tayo niya ng dumagabsat. Nang ranadyayan tayo. Ora yun nagtilugan at dan. Saan ang warmaragawag ka sa ating Diyos. Saan ko mga kasday, iteramidan ka may sagan tayo na dikit at dadigay lugar. Nga naisitar, nga isot yung pangaramidan tayo. Kadagiti kayo tayo ito na yung isang Diyos. Naroon na
Kinauday kat nagsitsida daunay, akong kunada na imbag ti panangaramid natin sa amin. Ora magtutulan aramidan na makamunda, kaya maliti unay ag sauda kunangarsa. Pagmulay kapsar nga, inaramid kay ni Maestro Jesus, saan laan nga katagidi mo na nga uray katatayo ita kapsar. Ba't na may pakita di pa nakabalin na? Kaya di ko nangarap ka kapsar nga kisang ka pinanagpamati, tulong tayo kung unal. Gamitan, kapoy di pa nakabalin na, nagbalin tayo na makasao, makamit tayo, nagasanon, iti may sakin na tayo. Kalanan ko man iti pagkurangan, iti may sakin na tayo. Ngayon narigat mo't na magunudan na yan kung nakananay iti pang natin na. Santa niyang magunudan iti may isang taon, 2 taon, 5 taon. Matikat, kapag di kinaanos tayo, magunudan tayo na itang kinananay kakaksa. Natangan na yung surap, di ko na nangayon. Kung umay ko na di kinananay, kaya kinakurang ko na mapukaw ko. Ito na mo ngayon na magunudang tayo di kinananay kakaksa. Murahin tayo kati, nagkakalawin mo tayo di ako. Tagamin ka kakaksa, nasukir tayo. Nasukir tayo matagtanong. Ano saan tayo nga makarit na? Iti pakarigatan. Saan tayo nga may kaskason, hindi pa nakiginom tayo. Na, adon ti kaskasa. Nagawan ti marik na nga rigat, awang problema daw. Ay, tano sa marunong ko din ko, nga paano ka sigimom. May kinasundan. Ngayon lang dati marik na nga problema, doon sa kabasit lang sakit. Kenapa kita menggunakan magbayag dan kesabaran yang ada tapanak aksyarbi yang nawan tirik-rik na anti may isang tao kapsa pasti kerasun na itong-tong ko na yan panagsyarbi saan lang nga dito yung origin Pilipinas na kapsa dati mobserbaran para tayong espiritista kami nga kapsa may isang espiritista mas hapon ba yung kinaanos. Ano saan tayo itatong natin ang chat? Saan nga kasla ka dito at kung mga sikta na may salang oras di servisyo na. Ito'y ayan tayo mabayad. Patulunggal may isa kaming karatay may kami tigundaway nagservi itinay sa Diyos. Tanatunga-tunga bigay at ang panakasakol sa ginagtag niya yung ganong matangap sa kanya. Natunga-tunga hindi pa nakasakol at ang may paay inasakol niya sa karatayo. Ito na pag-isurat na Apostol Pablo Tumula nga Corinto, kapitulo 14, versikulo mga 6 kung 17, 8. Ito na naigay sa niya lumang ito karena kita ngarot kakapsat lumayan po kata kayo magsaro kalay sa bali pagsasaw nga tinagunggunayan ko kanya kanana sa lutsot kata tayo ng Apostol Pablo magsam na lumay ko na nga arama ko nga tinadumado mga pagsasaw sa bali ng pagsasaw hindi tinagunggunayan kaya sa kanya kita kakapsat na yari ko lagi kang hiyat ti-incheck tawatan yung ataan niya tinabunggunayan. Awan niya. Yung ati kahit meron na sa wala, yung sa upa, hindi maawatan amin ng itibat tao. Yung ati kahit na sa wala. Kalo si Kalangi timanaw-awat, paglaing mo lang tabagin. Ngayon bagay niya tungag, sandang aglaing na niya. Kawati mabunggunada, sabi ang tungag. Saka di pa natin awaan niya tinagunggunayan magpasarak kasi sa kanilang pagsasaan. Ito po na nga pag ako mati hanggang makataros ka na tayo sa Ilocano mabalin tayo ng Tagalog ngayon kakabaylan tayo ng Tagalog magpanay tayo ng Ilocano niya sa mga Ilocano tinainosar ka
Tamawatan tayo na namin. Kung medyo ko na kami yung check din sa sarkaw, nag-iwala sa kaya mo, gano'n mawatan. Ang minute na mawatan, ang tumang mawatan, kaya awan ito nakaadal ka ba tayo. Kasi dyan, kahit nasa unang pinagtangan pa, ay ka na tayo ng gusto sa badlaw. Magana na ba, bigyan aksayo kada kayo na kaya hindi pa nang ipagkat mo, winusirip, winutagtog, winusursuro, gano'n. Kaya naroon na sa iyo, saan nga, mabigyan nga pa ng aramat na, at nagtaot lang yung puso na, naging kaunggan na, awan ito magundo na tayo. Doon mo sa rin na, bigay sa o, maawatan tayo. Nagkatulad yung panagipagtuna, hindi pa nangisuri na, anya ito magundo na tayo, makagunod tayo iti adal. Yan. Kasi ito nga adal, isumot ko dapat runggon o runggon ko nga. Iti may isang ka na tayo. At na itong madanon di kayo panangayap ka na tayo si Atong. At ka, nag-iipak kita tayo kung tunawin ng bigay. Kung na tayo nga slice of itulgot. Tayo pa, kung makastrip tayo ito pagkaryan, iti may singa Diyos. Kaya sa ano naman, kung uray na dito at yun eh, kung ano nga yung biyata, klaw-tawa yung narapan, dito pag dumaan, nagtawa-awan, kung kasanyang kutipan na kamutit pa parang klaw-tawa yung narapan, ano naman. At nasa yung natagiti musical instruments sa kasabaling nagtuon nila. Kanya pare-pareho. Oray ko pa yung nagigit drum. Parang nagigit drum sa nagigit may isang drum. Kung mga piraso niya ay napakapakulan na sa sabali tuon nila niya. Kaya pare-pareho tuon nila. Masayat kating-atinggan. Kanya. Saanan nga musiko. Di niya tingin tayo. Nagigit. Boys, kunata. Yan. Saanan nga sonata. Di ko nito tayo. Nagigay panggul gulo iti panunod tayo ka ang tutulong na iinay saan nga masayap na tinggan. So mga urang ba't ito yung tayo na naduma-duma na dito marami na yung tingkan na tayo hindi ka na tayo ako yung medium, yung guilty dagiti mangakas, ibang minista at masabol nga rin karapsat nga doon niya iti ako ka rin tayo. So, ito, trabaho, narangilan tayo. Saan kating may isa ka na ibang nilista at practice ka na medium. Yain ni medium ka. Kung totoo daw, kung maluting ka, diya, nakaramit ka, hindi pa kayo gawin. Isang masabal na ito, medium, kung medium ka. Ibang nilista at ibang medium ka. Kasi iti at ang paglinarnos, iti tayo ba nagtay-dayaw, ito na may sangato. Dahil na kanya kumita niya, kasama ibang nilista. At nagkanta ka, nagala sa magbusis ka, makayayaw nga tanang ngayaw. Sana niya, kasya, iti, aramitan ko nga iti may sakan na kayo. Lang niya, digin pag iti ako, kinta nga mararo. So, iti, paayon mo. Saan tayo nagkamdaman na yun? Nagiging nangato tayo nga partora. Kung nagiging na kayo tayo, kiyaman tayo. Pag tayo nga tayo kagaya, nagiging nangato nga partora mo nilagsak. Tauro siya kiti sa kumating narigagayan, tagbaling na ibang milista. Kahit pa lang kumay parating tungag. Hindi na ibang nag-espiritu, injection na natadilak kayo. Limay na mo tingin nag-ibangilya. Minsan lang alas ka, hindi na pasama. Hindi nagkataadalak mo, bigyan. Basta mo lagi ti medium. Medium ka daw mo nga medium kasi pala, hindi may pala. Hindi ko na tayo nga nababakay lang, hindi anak na. Ngayon no, kanayon nga mo susan, tayo tayo medium. Hindi tayo nga makita nga gumato. Di grado iti pang nakaawat na. Para hindi sa auto. Basta tayo mo yung ibang ilistan. Ora lang iti bikintig. Ora lang iti kanturang, masangdangat practice. Na, makanahin nga practice na iti kanturang, ma-perfect na di pa nagkantatan. So nga, di ko nakaroon niya. Iti ako ka na tayo. Trabaho sa kumati paramidan iti may sa na tayo. Panaman niya ikaw sa atin niya yung kalanting. Nakanana niya yung
Kung may paay ka dito yung anak niya, ito pananahan ni Kristo na ganiti anghel. Kung tunay na itanong sa amin dito ng ganiti anghel, at tatang nagtitig niya ito, na magsiservita magiti ako. Ganun ni Maestro Jesus, pinutukan ng Diyos ng kas-anak na kung na itingal daw kung na pinutok ka. So hindi ko na nangat nga ito nga po mo katinodingan ng ulit na may isa na anak na naman. At yung dato na itinakalawan ko, bingganan ko na mga iaranilip ko na na itikabuson mga pagkatayan ng kisaksakan. Kanyaya ito kabuson ni Maestro Jesus, idakas niya. Sunod ka tayo, ngiti kagusod tayo. Pagitakas nga aranik tayo niya. Ngiti kabusod tayo. Sunod ka tayo tayo tangadakas nga aranik. Itinaysagan may sagada tayo. Tapos maparman tayo. Hindi kagusod tayo. Nasaan nga makita. Tapos ang naman nga saan niya. Aganag kayo ng mga katiyon ng mga tatasibay yung marngar nga. Sa tingnan tayo ng tinagaw. Dati panunod tayo lang. Panunutan tayo sa mga at may problema tayo. Pantay nga makapag-desisyon. Ijay nga sumurot iyo. Ijay nga sumurot ijay sa iro tatlo. Sulisugan ng tayo nga ganamit itinay kung saan nga nangbat. So dapat ko sabihin sa ginated ijay damang tayo nga paragtukar kung ay sabing may sa kanil tayo. Ito yung sumarang pa na mga bago na rapin tayo rintaan na matangan ng dibandanat, lamit tayo, silapit ka mayayos tayo, maya tayo katakota. Ito na yung absat nga rintaan tayo. Binuad na nga po, ikutang tayo nagiging pagbangon tayo at adalan may sa kara tayo. Silapit mo na lang ka mayayos tayo, maya tayo katakota. Siya sino, iti makabalin nga maya tayo, kaya tayo. Hidayat ni Kristo. Tatayumat lang ang kursa. Tatayumat lang ating bagi. So, ang dapat lang di kinarapit kada tayo nagsi. Nalakatay lang ang nasulisok. Lakas ko na Apostol Pablo yung taga-Galacia ko na nangawanan pang nakaawan ko na. Dan ang sa mga kapulang tibasit ka pang nakasulisok. Kaya tayo iti parabor ni Kristo. Nabanyati ko na Apostol San Pablo kung sa nasaan awan ka makabalik na mangisina kada tayo. Itayang ni Kristo. Basahan tayo kay surat ng Apostol Pablo kay Roma, kapitulo ng Action. Versikulo 38 ng ganap kita ni Bego na. Kajang gagawin ng oray ni Pangay oray tigyan, oray gamitin ang anghel, oray gamitin pagturayan, oray lang tibagbanag mo may ito, oray lang tibag nakabalin, oray pinahato, oray pinangaba, oray niya mga sabali para sabi ko tayo magaling ito. Kaisina kayo Diyos kung na nga at gagawin Kristo Jesus. Sabi mo. Kaya itinga pang patiklar na tayo ng Kristo San Pablo Rosak na alam ko makabaling na manisina ka na tayo itayat ni Kristo. Mabiga tayo ng laan na mismo. Saan nga magaling na walang di pagtura, igagtura, walang di pangulong. Namatay magaling na sumina ka to. Kung magaling ito nga, orin ni baga na, nung mga kayat ni sumina, hanggang na naisila gawat na Kristo. So katatayimat lang ng mismo tayo, karamit kinapsan, itipan na kaisina tayo, itayat kinamay sa Diyos. Nagitiman kinapsan at kami nagmaybinga iti Beberkan iti may sa ganito Katulipat ting nagpanagyaman iti angos yung anang tungay iti atangan ay paay ka na tayo iti dahil tinangalan ng pagmamalang